Mga truck na mula sa ibang probinsya hindi umano sumusunod sa truck ban sa Mangaldan, Pangasinan. Silipin sa report. Tumirik sa gilid ng kalsada ang truck na ito matapos masiraan ng gulong sa Doyala Road sa Barangay Banawang, Mangaldan, Pangasinan. Nagdulot din ng bahagyang pagbigat sa daloy ng trapiko ang naitalang dalawang aksidente sa naturang kalsada. Para sa oras, saka yung pagkakambyo sa pag-plus mo, mahirap. Ayon sa Mangaldan Traffic Regulatory Group, nagkakaroon na ng traffic sa lugar matapos paigtingin ang pagpapatupad ng truck ban. Sunod-sunod kasi ang nasita kamakailan dahil sa umano'y hindi pagtalima sa truck ban sa Rizal Avenue at karamihan sa mga lumalabag, mga truck driver na mula sa ibang probinsya. Yung mga iba nanggagaling sa Manila, no, hindi pa nila alam. Ina-advise lang namin na kung saan sila pwedeng dumaan. 3 hanggang 5 negosyante araw-araw ang nagpupunta sa tanggapan ng Mangaldan Traffic Regulatory Group para idulog ang problemang kinakaharap ngayon ng mga negosyante. Simula ng pagbawalang dumaan sa Rizal Avenue ang mga tricycle at pedicab, biglang humina ang bentahan sa mga establisimentong nakahilera sa Rizal Avenue. Pero ngayon, wala, kakunti, isa-isa lang po. Ilan sa mga negosyante, lumipat na raw sa ibang bayan. Well, syempre, as much as possible, ginagawa natin ang paraan na magstay sila dito sa bayan ng Mangaldan. Bilang tugon sa problema ng mga negosyante, pag-aaralan daw ng MTRG ang nararapat na hakbang sa muling paglakas ng kalakalan na hindi makokompromiso ang daloy ng trapiko sa kalsada. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.